Boss Idol, may papakita akong laro ng gagamba, Boss Idol. Ito 2 days, oh. Kasi puro talon pitik, boss. Tapos, yung itsura ng gagamba, puro ano pa, puro maisan, malalamya. So, at least ganito lang sana yung ginagamit niya, boss, oh. Para at least kapani-paniwala na panlaban yung gagamba. So, try ko paglabanin, boss. Para at least may ano yung gagamba. May thrill naman sana, idol, no? Yung hindi puro talon pitik. Puro kasi talon pitik, boss. Yung kahit ganito lang sana, boss, oh. Ang magpang-abot lang yung gagamba. Yung magkagatan lang sila, boss, yan, oh. Magpatayan yung gagamba, boss. Ayun, hanggang dulo, boss, oh. Ayun, oh. O, kahit diado na, oh. O, kahit ganito lang sana na laban, boss. Kasi ano, bossing, eh. Puro talon pitik, boss. Totoo lang. Yun yung reklamo ng mga player natin, boss. Tapos yung mga itsura ng gagamba, puro pa, ano, puro mumurahin, boss. Puro maisan. Hindi, wala bang taga-kondisyon dyan, boss, na marunong mag-kondisyon ng ganitong laban, boss? Ang lalamya ng laro, boss, totoo lang. Pitik, talon. Oh. At least ma-enjoy lang sana nung mga player din, boss. Kasi maganda yung banner, maganda yung, kumbaga, maganda yung mga logo nyo, boss. Ganito, ganyan. Maganda yung gagamba nandun. Tapos pag fight day na, yung gagamba nyo, boss, ganito itsura, oh. Ganito mga itsura, boss, pag fight day na, oh. Ganyan, oh. Yung mga maisan, ganyan, oh. Ganito mga itsura, tapos hindi pa naglalaban, puro tanon lang. So yung sana kahit yung mga ganitong laro ng gagamba, boss, at least meron man lang. Sa isang araw, boss, parang 5 lang yung ganito, boss, eh. Yung kahit wasak-wasak na, oh. Oh, kaya mo, boss, oh. Wasak-wasak na to. Pero, pigpigan pa rin, kumbaga sa ano. At least, ma-enjoy man lang din ng mananaya, boss, oh. Oh. Iba kasi yung ganitong laro, boss. May thrill ano. Oh. May thrill manugal. Kaysa yung talon pitik. So, ito mga idol, 5 times winner natin to. Nailaro ko pa ng timbangan, 2 times winner sa timbangan, tapos 3 times winner sa ulutan, mga boss. Hindi siya ganun ka-extended, mga idol, pero may kakapalan siya talaga. Makapal siya nagagamba, mga boss. Saka hindi natin siya masyadong ni-reduce. So, yun lang mga idol. Maraming salamat. Again, matagal na i-hold yung YouTube natin, no. Talaga ako. Maraming na-hit na violation ng YouTube channel. So, kaya nagpahinga tayo dito. So, let's go. Balik tayo dito.